Magandang umaga mga kaibigan. Nandito tayo ngayon mga kaibigan, umagang umaga. Mag-harvest tayo ng mangga mga kaibigan kasi yan no. Okay na mga kaibigan. Inunahan na tayo ng mga paniki. Kaya pitasin natin to. Pansariling ano lang to. Konsumo lang to mga kaibigan.
1 hour later. Mga kaibigan, ito na yung na-harvest natin. Yan o. Pang ano lang to. Pang sariling konsumo lang to mga kaibigan. Yan, okay na to. Organic to mga kaibigan kasi ano to siya eh. Yung hindi talaga inisprehan or hindi siya bumunga dahil sa ginamit na chemical mga kaibigan. Natural lang talagang bunga to mga kaibigan. Kaya ayan o. Itong iba mga kaibigan ay hinog na. Tapos inunahan tayo ng paniki. Yan o. Ito na yung na-harvest natin na mangga. Yan. Yan lang po ang ating video ngayon. Marami pong salamat yung panonood at God bless mga kaibigan.